It's time for DJ Rocky's Secret Files. Anong laban ko? Anong laban ko sa 7 years nila ng ex niya? Hi DJ Rocky. I'm an avid fan. Lagi akong nakikinig ng programa mong Secret Files. Itago mo ako sa pangalang Ganda. At ito, ang aking secret file. December 5, 2021. Nagkakilala kami sa dating site ng lalaking itago natin sa pangalang Pogi. Si Pogi ang lalaking pinapangarap ko na makatuluyan habang buhay. Fresh na fresh pa rin yun sa akin. Yung araw na nagpabago ng pananaw ko at ng buhay ko. Nag-usap kami sa dating site until nag-decide kami na magkalapagan na ng social media accounts that night din. Kung saan pwede kaming mag-unli usap, magdamagan, kumbaga. So ayun nga, nag-usap na kami sa Messenger at naikwento niya rin na nung nagkakilala kami sa dating site ay fresh from the heartbreak pa lang siya noon. 3 months from a heartbreak, kumbaga. So tinanong ko siya kung ilang years naglast ang relationship nila nung ex-girlfriend niya. And take note, hindi ko kinaya yung sagot niya. 7 years. OMG. 7 years. Anong laban ko doon sa 7 years na girlfriend niya? Ako, kakakilala niya pa lang sa akin. A month pa lang. So nalaman ko na hindi si Pogi ang nagloko or nang iwan. Si ex-girlfriend niya pala ang nang iwan. Pandemic kasi nung nag-break sila. Nagtrabaho yung ex-girlfriend niya sa probinsya na hindi ko nalang babanggitin kung saan mismo. Then, doon sa probinsyang yun, may nakilala yung ex-girlfriend niya na iba. So, ayun. Naghiwalay sila. So, fast forward, nag-meet up na kami. And December din, 2 weeks before our chatting moments. Grabe, nung ma-meet ko siya, ang pogi niya talaga para lokohin at iwan siya. Konting minuto lang yata kaming nag-usap noon. Agad din siyang umuwi. Ni hindi ko man lang naipakilala ang lalaking to sa mga kamag-anak ko na nandun din that night na nagkita kami. Hanggang sa dumaan ang mga araw at gabi na hindi siya nawawala sa isip ko after nung meet up namin that night. And I'm still hoping na meron pa kaming susunod na pagkikita. So after 3 days we met, umamin ako ng feelings ko for him. Na-attracted ako sa kanya. Ewan ko ba, nasaktan ako sa sagot niya. Sabi niya, ayaw niya na mag-expect ako sa kanya. Meron naman daw sana kaming chance. Yun nga lang, hindi pa siya ready.
At hindi pa siya totally healed para pumasok ulit sa isang relasyon. And masakit yun for me. Nung sinabi niya na nakapako pa rin siya sa 7 years na past relationship niya. Heartbreaking for me ang moment na yun. And it got worse nung tinanong ko siya kung gusto niyo pa rin ba na maging sila nung ex niya. Yeah, I asked him if he's still into his ex and if he's still hoping for a chance of saving their relationship. And grabe yung answer niya. His answer was, sa ngayon iniisip ko pa. It hurts, you know, when your dream guy is still hoping for his past relationship to be revived again. Hinga-hinga lang ako, hoping na magbabago rin yon habang lumilipas ang panahon. The moment we met each other, iba kasi yung spark. Iba yung dating for me. Para bang lifetime na siya. I saw my future with him. I hope DJ Rocky makapag-move forward na siya sa past relationship niya. Para magkaroon na siya ng new beginnings with me. Walang araw na hindi ko siya inaalala. I'm looking out for him from afar and I'm loving him from a distance. Meron naman kaming conversations pero hindi na namin pinag-uusapan yung tungkol sa past relationship niya. Mga kumustahan lang tapos matagal bago pa siya mag-reply. Sana panghawakan niya yung sinabi niya sa akin na andito naman ako lagi para sa'yo. Kasi ako, I'm always here for him. Kahit hindi niya hingi ng oras ko. Andito ako para sa kanya. Hanggang sa maging ready na uli siya. At pwede nang magkaroon ng kami. Alam ko kasi yung feeling na binabaliwala. Nararanasan ko yung feeling na binabaliwala. Kaya, sana this time, iba naman. Ngayon lang ako magmamahal uli. At magkakagusto sa isang tao after my greatest heartbreak 3 years ago. Sana hindi na ako baliwalain ng taong importante sa buhay ko. At kay Pogi, kung marinig mo man tong secret file ko, this is my message for you. Sa panganahong stress ako dahil sa schoolworks. And when my anxieties attacked me, ikaw yung inaalala ko para maging maayos at maging kalmado ako. Ikaw pa rin yung hanap-hanap ko. Ewan ko ba, simula nung nagkita tayo last December, hindi ka na nawala. Hindi ka na mawala-wala sa isip ko. Sa mga seen messages mo, naghihintay ako na matugunan mo ang mga to. Maghihintay ako sa'yo. At ikaw pa rin ang pipiliin ko sa araw-araw. Pogi, ikaw ang nag-iisang tiyak sa 1,000 duda. I miss you. I'm starting to fall in love with you. Kahit hindi pa tayo. Paramdam ka naman no. Sabi mo magkikita pa tayo.
Umaasa ako na magkikita pa nga tayo. I hope you are feeling better. Take care of yourself. Ha? Kasi wala ako sa tabi mo. And either way, I would like to apologize kung hindi man ako nag-chat sa'yo in the past few weeks. Busy lang sa school. Basta kukulitin na kita ngayon kasi tapos na ang busy days. I'm just hoping and wishing to hear from you though. See you soonest ha. Coffee date? Anything? My treat. G? And lastly, wag mo naman akong i-friendzone. Dahil kung magkataon man na i-friendzone mo ako, first time ko na ma-friendzone sa isang tao. And most importantly, kalimutan mo na siya. Kalimutan mo na yung ex mo, please. Para sa sarili mo na rin. Although para rin sa akin. Pero majority para sa'yo. Para maging maayos ka na uli. I'm here. Palagi. Naghihintay. At siguro nga hindi ko pa nasasabi sa'yo. I love you more than a friend. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ganda at ito ang aking secret file.